Ilang residente ng Barangay Bantayan sa Mangaldan, Pangasinan iniisyuhan ng quarantine pass para makalabas sa kabila na ipinatutupad na lockdown. Silipin sa report. Mahigpit ang pagbabantay ng pulisya sa entry at exit point ng Barangay Bantayan, Mangaldan, Pangasinan dahil sa ipinapatupad na lockdown, bunsod ng naitalang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa lugar. Pero ngayong araw, pinahihintulutan ng makalabas ang mga residenteng malayo ang tirahan sa Purok 2, Bantayan Sentro kung saan nakatira ang mga pasyente. Binigyan ng mga residente ng quarantine pass para makadaan sa mga itinilagang checkpoint. Lahat po ng mga hindi po kasali na taga-barangay namin para naman makapagtrabaho sila tapos makabili sila ng gamot na kailangan nila. 14 days lockdown ang ipinapatupad sa lugar base sa rekomendasyon ng Regional IATF. Bukod sa entry at exit points, tinututukan din ang mga interior roads na dinadaanan umano ng ilang residente para makalusot sa checkpoint. Tinitignan na namin yung mga possible mga exit ng mga tao kasi minsan matitigas talaga ang ulo nila. So naka-coordinate na kami sa mga barangay officials para ituro nila kung saan yung mga exit point, lahat ng exit point at saka entrance point ng mga tao para mabantayan po namin. Nananatili rin sa isolation area at patuloy na minomonitor ang mga pasyente. Samantala, negatibo sa swab test ang mga residente na direct contact ng mga pasyente. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amianan.